Bakit ba? Kanina ka pa doon? Nangiinom ka lang? Yan yung gusto ko sa akin. Ano ang problema mo? Ikaw umiinom. Marami akong problema sa buhay. Kaya hindi ka nakakatulong sa akin. Ba't di mo sabihin sa Hindi akin ka pa? nakakatulong sa akin! Imbis na ito lang mga binubunga nga naman pa ako eh! Ay, ang problema sa iyo eh! Alright, mga kaane. First time kong mag-intro dito sa likod na ganitong oras, mga kaning. Alam ko, inaabangan niyo yung paghihiganti ko kay Boss JSM sapagkat nakakarami na siya, mga kaning, no? Bakit busy tayo sa trabaho? Akala niyo siguro hindi tayo babawi? No way! Alam niyo, mga Team JSM, no? Kung hindi niyo may tatanong, ready ako para sa araw na to para i-prank yung Boss JSM ninyo. Ano akong ipapag-guest sa inyo, mga kaning. Charan! Sunny light. Ala, mga kaaning. Yes, tama yung iniisip ninyo. Para sa araw na to, maglalasing-lasingan tayo ngayon, mga kaaning. Yes, gagawin natin ang lasing prank. Gagawin natin lap trip to, mga kaning. Alam nyo ba, mga kaning, no? Para lang sa inyong kaalaman. Para lang malaman nyo kung ano yung background ko sa pangiinom, mga kaning. Alam nyo, pagdating sa alak, mga kaning, sobrang lakas kong uminom. Bakit? Alam nyo yun? Hindi talaga akong mapapatumba na kahit sinong itapat nyo sa akin, mga kaning, kahit mangiinom pa yan. Ang gero ako, mga kaning. Tumba na lahat yung mga kasama kong inom. Ako, gising ng gising pa. Wala akong tama. Hindi ako tinatamaan ng alak, mga kaning. Oo, tanong nyo man sa mga barkada ko, mga kaning, kung gaano kalakas uminom. Sasabihin nila sa inyo, naku, si Boss Edmond, isang bote pa lang yan, taob na. Hindi, sa totoo lang, mga kaning. Sobrang hina ng tolerance ko pagdating sa alak, mga kaning. Ewan ko ba kung bakit. Nagmana ako sa tatay ko eh. Kapag umiinom kami, mga kaning, talagang kahit isang bote lang ng San Miglay. Yes, isipin nyo ha, San Miglay, ewan kung 5% lang ata yung alcohol nito. Nakakaisang bote pa lang ako ng San Miglay. Talagang lasing na ako, mga kaning. Alam mo na mga barkada ko, mga kaning, dahil siguro hindi ako sanay uminom ng alak. Ilang beses ko nang napatunayan yan, mga kaning, kapag nagkikipag-inuman ako sa mga barkada ko, pag may okasyon, isang bote pa lang, umay na ako sa alak, mga kaning. Kulang-kulang na ako, mga kaning. Tsaka, nakasama ko na din uminom si Boss JSM, mga kaning, uminom dyan sa Balibago nung bago-bago pa lang kaming nagde-date niyan, mga kaning. Naalala ko tuloy, mga kaning, nung nag-shot kami dun sa Balibago, mga kaning. Nakaisang red horse pa lang ako. Alam nyo, amats na talaga ako, mga kaning. Palong-palo. Masura-sura yung lakad. Imbis na ako yung malalay kay Boss JSM, ako pa yung inalalayan ni Boss JSM. Alam nyo naman ako siya, mga kaning, good boy tayo. Okay, hindi tayo manginginom. Pero hindi sinabi ko kung iinom ka ng alak, eh bad boy ka na. Pero sa mga bata dyan, nanonood sa amin, wag kayong iinom ng alak na wala pa kayo sa wastong kulang. No? Kasi yung tama ng alak talaga, mga kaning, nakakapagpawala ng sarili yan kapag hindi mo alam dalhin yan. No? Kaya nga meron tayong kasabihan na kapag umiinom ka dapat wag mong dalhin sa utak, dalhin mo sa tiyan. Gagawin natin itong lap trip, mga kating. Parang wala pa man, mga kaning, lasing na ako ah. Pag lasing-lasingan tayo ngayon, mga kaning, kung ano-ano yung sasabihin natin sa kanya, kung ano-ano yung gagawin natin, mga kaning. Basta gagawin natin itong lap trip, mga kaning. Handa na ba kayo? Kasi ako, mga kaning, nanganda na ako maglasing-lasingan. Parang hindi lasing yan, no? Parang unyango lang yan, no? So ito, mga kaning, hindi naman talaga natin iinumin lahat, no? Yatapon natin yung iba, tapos sa harapan niya, iinom tayo ng konti. Alright. Ano? Kaya ko pa palang magbukas ng alak gamit ang ipin ko. Inom now, alis ipin later. Oops. Tapos, pag nandun tayo, inom tayo ng konti, tapos maglalasing-lasingan na tayo. Are you guys ready? Tara na, mga kaning. No? Kasi, alam nyo naman.
Pero alam nyo yun mga kaning, meron talaga naglalasing-lasingan pagdating sa inuman. Lalo na kapag may chicks, no? Ano, ano yung maglalasing-lasingan para, alam nyo na, naka-score. Tapos kinabukasan nyo na rin, di niya alam ginagawa niya. Diyos ko, huwag kayo maniwala sa mga yan. Ako ilang beses na ako nasing pero alam ko yung ginagawa ko, mga kaning, no? Kinabukasan. Tara na, medyo oras na mga kaning. Let's go! Buti na lang may ilaw dito, mga kaning, no? Let's go, guys! Abs! Abs! Yung tawag ka na, di ba? Masok na ako dyan! Halina na. Seryoso tayo. Ba't nandito ka? Ha? Labas! Labas ka muna doon. Ayo. Labas ka muna doon. Nagaro kami. Saan tayo dito? Ano yan? Kailangan mo natutulungin lang. Ha? Sabi, alam mo na. Ano ba yan? Sabi mo na. Ko! Ikaw malagaya, hindi ka naman umiinom. Alam mo nga. Sabi na, meron tayong mga problemang dapat, alam mo na. Ayos. Ha? Lasing ka ba? Ay, hindi ako lasing. Hindi ka lasing, pero hindi ka lang magsalita. Yan talaga, bakit? Lagay ko muna dito ito, ha? Video mo na. Bakit? Nag-vlog ako eh. Ano ka nga? Ba't ka umiinom? Gago, nilalakaw mo ako hindi ka lasing. Ako! Wala ako! Hindi ka ganyan malasing. Malasing ka, tahimik ka lang. Uy! Akin na yan, akin na. Sino ka? Hindi kita kilala. Ano sino ako? Hindi kita kilala. Doon ka. Friend mo ako. Ha? Tinatawag-tawag mo ako kanina, tapos kaya hindi mo ako kilala? Ikaw yung kabit ko. Alas ka dyan. Kabit! Ikaw yung kabit ko. May kabit ka, may kabit ka, may kabit ka. Kaya ka, may kabit ka. Ganyan. Ano yung suit mo? Bakit? Ano sabi sa'yo? Makinig ka sa akin! Napaka-conservative mo naman kung kabit lang ako. Ha? Sino ako? Ikaw ba yung sa Squid Game? Yung ganyan? Ano Squid Game? Mukha ba akong maniga? Kasi nga ako. Huwag mo akong gagalitin. Sino ka ba? Girlfriend mo nga! Hindi girlfriend. Wala akong girlfriend na pangit. Pre, ayabang-yabang mo, tapos mamaya iuwi lang kita dito, pre. Tapos gaganong-ganong ka lang sa akin, tapos uuwi tayo dito, pre. Ba't ba? Ano? Binubuki mo ako sa mga kanin natin. Eh, hindi kita binubukin. Ang sabi ko sa kanila, malakas akong minom. Ang sinasabi ko lang kasi, baka maulit na naman yung nagpunta tayo doon, yung tayo, tapos imbis na ako yung alalayan mo, ikaw pa yung Eh, siyempre, dati yun. Siyempre, Wow! ano ngayon? Napakalakas naman! Tsaka, bakit ba? Kanina ka pa doon? Nangiinom ka lang? Yun yung gusto ko sa akin. Ano ang problema mo? Ikaw umiinom. Marami akong problema sa buhay. Kaya hindi ka nakakatulong sa akin. Ba't di mo sabihin sa Hindi akin ka pa? nakakatulong sa akin! Imbis na tulungan mo ako, binubunga nga naman pa ako eh! Ay, yung problema sa iyo eh! Ang hinihiling ko lang dito sa'yo, don't touch me! Don't touch me! Ay, hindi kita ita-touch! Sino ba? Don't confront with me.
I'm just explaining myself because, you know what? Ano nga ba kasi? When you are drunk, you yes. Yes. Ano yung problema mo, bebe? I have a lot of problem and big problem in this earth. Ano ba gagawin mo nga? Oo. Matulog pa yung camera eh. You don't have request? When your husband is drunk, you must have a request. I'm drunk. I already. Yeah? Remember, I'm drunk. Give me money. Diba? Oh, I don't you have give money. No. You give money. You're not waiter. You're not my table. I'll give money in my table. Table girl. Sino table mo? Sino? Yeah, there. When? In Balibago, I'll give In Balibago? money. Alam niyo, makakanin. Ginagawa mo? Titinaban mo ako. Pinaprank kita, bakit? Ayan. Lasing ako. Parang nakainom ka pa tuloy niyan. Alam niyo mga kaning di man to umiinom. Kaya alam mo na hindi ko talaga ininom yun. Oo. Pero namumula na siya. Oo, namumula na siya. Namumula na ako mga kaning, tingnan mo, nakailang shot pa lang ako. Oh. Ganyan siya. So ganun pa man mga kaaning, maraming salamat sa panonood. Hindi talaga ako malasing mga. Pag lasing ako mga kaning nang ginagawa ko, patutulog lang. Matutulog lang yan. Mananahimik. Hindi yung Mananahimik lang ako, hindi katulad nung kaninang. kung ano pa sasabihin. Saya mga kaning! Shoutout na tayo! So yan mga kaning, shoutout na tayo. Shoutout kay Edgar Benafe, kay Aisen Aquino, kay Romnick Ebasan, Julieto Abinido, Bernard Gabriel, kay Stepin Gigay, Romeo Maige from Abu Dhabi, Ricky Borak, CJ from Jensan, Joseph Barut from Ilocos Norte. Shoutout din kay Alvin Ignacio, kay Liam De Leon, kay Gloria Latu from Tarlac, and of course, shoutout kay Arms Daganda Palawan. from Palawan. So, shoutout sa inyong lahat mga kaading. Alright? Shoutout. Ganon. Ano? Ano? Ka nga.